Agad namang isinugod sa ospital ang 8 construction worker matapos na matrap mula sa isang nasusunog na gusali sa 32nd Street, Bonifacio Global City sa Taguig kaninang umaga. Ayon sa Taguig City Fire Department, nagsimula ang naturang sunog sa basement 3 ng ginagawang gusali. Ito ang nagsisilbing temporary storage area ng materyales na ginagamit sa construction ng naturang building. Na-contain po natin, na-confine natin yung fire, yung sunog sa basement 3. Hindi na po yun kumalat, umakyat man or bumaba ng basement 4. So yun na po. Tinatayang nasa 500 manggagawa ang nasa loob ng building nang mangyari ang insidente, ngunit wala namang umanong malubhang nasugatan sa mga ito maliban na lamang sa mga nakaranas ng hirap sa paghinga dahil sa pagkalanghap ng usok. Pasado 1:00 ng hapon na magdeklara ng fire out ang mga otoridad. Sa ngayon ay patuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga ng Taguig Fire Department kung ano ang pinagmula ng sunog na umabot sa ikatlong alarma.